Gagawa tayo ng fruit cocktail cake! Yes, another simpleng cake dessert. Simple dahil konti lang ang kailangan natin na sangkap. Harina, baking powder, white sugar, at fruit cocktail lang. Tapos ay iserve natin ito ng warm at itop natin ng vanilla ice cream. Ito ay perfect na panghimaga sa heavy meal or pwedeng pang merienda. Ayan, so eto yung ating mga sangkap. Yes, konti lang yung kailangan. Meron tayong asukal, yung all-purpose flour natin. Tapos, eto yung pinili ko na fruit cocktail dahil eto ay may pears, may peach, at may grapes. Pero pwede naman yung isang version ng fruit cocktail. And, syempre, kailangan natin ng baking powder. At dahil wala tayong oven, lulutuin natin siya dito sa ating kaldero. Ito yung improvised oven natin. Pero yes naman po, pwedeng lutuin sa oven talaga. So, ayan, i-mix na natin. Okay, meron tayong all-purpose flour. Okay. Meron tayong asukal. Ito naman yung ating baking powder. Ayan, mix na muna natin yan. Tapos, lagay natin yung ating fruit cocktail kasama yung kanyang heavy na syrup. Ayan. Okay. Tapos, mix natin yan. Ang bango ng fruit cocktail na ito. Okay, so maganda kung lagyan din natin ng konting asin. Ayan. Mix natin yan. Okay, ngayon naman ay ilipat na natin sa ating cake pan. Yung cake pan natin ay meron siyang parchment paper sa bottom para mas madali ko siyang matanggal. Optional naman. Kung wala ay pwede ka lang mag-grease, lightly grease ng ating pan. Tapos pwede ka mag-dust ng konting harina. Ako nag-grease lang ako ng buong pan. Tapos, ayun nga, may parchment paper sa bottom. Ayan, so eto yung paglulutuan natin. Yung ating kaldero na ginawa kong improvised oven, naglagay lang ako ng mapapatungan sa bottom. Ayan, ilagay na natin ito sa loob. But yes, again, ito ay pwedeng i-bake sa oven talaga. Okay, takpan natin to. At lutuin natin for 50 to 60 minutes over medium heat or until hindi na basa ang cake. And eto na ang ating cake. I-check natin yan ng toothpick. Kung hindi na basa, okay na. Pero kung basa pa, extend the cooking time. And then, hanguin na ito at iserve. Yes, for me, masarap siyang iserve na hot or warm. So, hindi ko na binaliktad or tinanggal sa molde yung ating cake. Nag-scoop or kumuha lang ako ng serving size. And hindi kailangan na perfect yung pag-cut mo. So, parang rustic yung dating niya. At eto naman ang ginawa kong homemade na vanilla ice cream. Napakasimple lang nito. Meron tayong recipe ng ice cream. I-check nyo lang yung mga uploads natin. So, i-check nyo lang kung gusto yung gumawa ng homemade na ice cream. Pero of course, pwede kang bumili. And then, itop natin ito sa ating cake. Eto palang ice cream na ginawa ko ay walang evaporated milk. So, eto lang ay all-purpose cream at condensed milk. Tapos, lalagay tayo ng vanilla flavor. At ayan, eto na ang ating fruit cocktail cake na may vanilla ice cream. Ayan, so tikman na natin. Warm pa ba yung ating cake? Yes, medyo warm pa siya. So, kainin na natin. Okay. Pwede mo naman siyang kainin na walang ice cream. Pero, masarap siya kapag meron. Parang siyang di ba? Yung parang, yung concept niya parang brownie a la mode. Ganun. Yan. Sarap. Okay. Okay, medyo bias ako dito dahil mahilig ako sa combination ng warm na, eto nga, warm,
na cake, tapos lalagyan mo ng ice cream, vanilla ice cream. Gusto ko yun. Yung brownie a la mode, gusto ko yun. Okay, ang lasa ng ating fruit cocktail na cake ay nag-aagaw yung tamis at asim na lasa. Dahil nga, di ba, fruit cocktail, ito ay medyo maasim. Tapos naglagay tayo ng asukal. So, syempre, sweet and tangy. Ganon. Tapos yung texture niya ay para siyang pudding-like and medyo chewy siya. Sarap. Oh my God. Parang meron na akong bagong dessert na gagawin ngayong Pasko. Ang layo pa ng Pasko, pero iisip na ako. And parang maganda din to kasi nga, may store yung mom ko, or shop, small shop. Tapos, gusto kong ilagay ito doon. So, parang isa to sa magiging i-offer natin. Ayan, ito yung prutas niya. Sarap. So, yung gamit natin ay eto na fruit cocktail. So, di ba? Compare nyo dun sa local ba yun na fruit cocktail natin, yung eto kasi ay may peach, may pear, tapos may grapes. Yung isang version ay wala. Parang ano lang yun. May papaya. Kalimutan ko na, ano pang meron nun. Eto. Basta. Hindi siya yung cake na cakey yung dating Hindi, parang siyang hindi naman siya fudgy. Tama bang term yun? Pudding-like kasi siya. And andun yung parang medyo kunat, chewy nga ganun. Pero hindi yung parang chewy talaga na parang ganun yung nguya mo, hindi. Mafe-feel mo lang siya. Sarap niya. Hindi common yung lasa niya, kaya pwedeng-pwede mo siyang ilagay sa menu mo. Naubos ko na. Okay. So again, pwede mo siyang i-bake sa oven talaga. I think kapag oven din yung gagamitin mo, baka may ibang texture din. Lalo na kapag sa top part natin, siguro medyo magiging brown, tapos medyo yung may crust, gano'n. Subukan natin kapag may oven na tayo. Subukan natin na lutuin ito sa oven. Dahil gusto ko din ma-compare. Pero eto, pack na pack. Gusto ko siya. So, sana nagustuhan nyo din. And pwede kang gumamit ng local natin or yung isang version ng ating fruit cocktail. Balitaan nyo ako kung okay ba sa inyo. And pwede nyo siyang ilagay sa mga cups. Tapos, doon nyo siya i-bake. Kung feel nyo kumain, pwede nyo i-microwave para mainit. Tapos, top with vanilla ice cream. Pwede din Oreo. Pero for me, okay na si vanilla ice cream. Kasi si vanilla ice cream ay parang plain. So, hindi masyadong strong or bold yung flavor. So, ayan. Sana nagustuhan nyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!